안녕하세요. 나는 미트리아 sa Kuam sa Insular Hotel kay mga tagkiamik Insular Hotel. Dali na mo. Ako sinino Oh. mag-isip. Nana miteriya. Dito na picture sa tapaw oh. Nani mga apan-apan diri Tara si Marisa di magpakita oh. Oh. Manin sa tapaw, nami sa tapaw. Gikan mi og Los Angeles. Oh, picture na mo dira. Smile. Los Angeles daw. Psst, Marisa, tanaw na Marisa. Picture, smile. Asan matanulin dito. yun? Guys, smile! Uy, nice swimming pool. Ato niyo sa swimming pool. Kis ka tanan. Sa lado kay mga tumig swimming pool. Tanaway sa swimming pool rin kinin. Kis ka tanan. Hala, okay ka ayo. Ha? Paano swimming pool? Ito na may sa kuha namin sa Insula Hotel. Annyeonghaseyo mga kambing. Mga liko mitri karon taon. Mga liko mitri. Excuse me. Asa naman sila kay mga tuta dito sa tupang tuol kayo. Sama. Mga to namin sa Samal. Alamik ka no rin mga kanteng. Kalamik sa potel ya. Kilamik kas katanang. Oh. May takat ka rin. Okay kayo.